na sila. Bakit mo naman sa akin sasabihin na ilagay ko sa sakyan ko ito? Okay ka lang? Ano ka? Hindi because... Kailangan lang namin yung pero hindi mo ba't mo sisitahin na ano na ba dyan ito? Tawagin mo nga. Pakaluka ka naman. Ano naman yan? Parang gusto mo malinis lagi, wala silang gagawin. Ayun po. Hindi talagang gano'n ang nangyayari. Talaga may 10 hour nga. Kanina pa ako nagsasabi. Tulog. Yes, sir. Ano mo yun? Ipaligpit ko sa inyo. Ha? Ipaligpit ko sa inyo. Ito! Ito, baligpit mo. Alin? Baligpit mo sa kanila. Oo. Sir, paayos na lang, sir. Nasaan na nandiyan ba sila ngayon? Eh, para... Yan lang po yung gumagawa ng ganyan, sir. Maraming nagtatrabaho pero hindi mo. Ano ang gumagawa ng Hindi porke sila yung janitor, sir. Kailangan na magkalat na lang po tayo ng magkalat. Kondo po mo. Sandali muna! Ang sinasabi ko, patawagin sila ngayon para kunin na nila ngayon. Kasi trabaho naman nila yan. Yun nga, sir. Trabaho nga po nila. Eh, may mga ginagawa yan, sir. Anong ginagawa nila? Hindi pa paglilinis? Sige, sir. Mag-report na lang po kami sa buwan. Salamat na lang po. Hindi, ikaw. Tawagin na sila kung nandiyan sila ngayon para kunin na ito. Bakit ka ba ganyan? Okay lang ito, sir. Hindi, nagtataka ko sa'yo. Bakit ba parang gusto mo walang mangyayari dito? Ano ang gagawin niya kung wala silang Hindi nililisin? naman sa ganon. Iyo. Huwag na tayong magtalo. Ano ba? Naiinis na ako. Tapos gano'n ka parang... Ano ka ba? Tanggawin mo na. Ba't pa sila hinahal dito kung hindi sila maglilinis? Ano na lang, sir. Ano na lang, sir. Kaya nga pinapatawag ko nga sila para kunin na nila ito. Kasi yun naman trabaho nila. Di bakit ayaw mo silang pagtatrabahuin? Umahan na kanyang trabaho na yan, sir. Kaya ano bang trabaho nila? Hindi ba maglinis? Ano sila? Mag-opisina sila? Nakakaloka ka ha? Marayap? Marayas po, sir. Okay, pupunta ako sa opisina. Nakakaloka. Ano bang trabaho ng isang... Mga 8:30, sir. Ano bang trabaho ng isang janitor? Di ba maglinis? Oo. Eh, nandito naman ako, hindi na ko na may hinayaan. Pinapatawag ko nga ang janitor para kunin ito. So bakit ka nagreklamo? Ikaw pa ang nagreklamo. Ano? Umalis yan. Ano mo lang siya? Usapin mo. Tapos kunin mo yung ano Madali cigar. mo, ano bang trabaho ng isang janitor, di ba maglinis? Papakunin ko nga ito para linisin nila. Eh, ano bang problema nyo? Anong trabaho ng isang janitor, Sir. di ba? Opo, sir. Kunin ang mga basura dito. Alam po namin, Eh, janitor bakit sila. nagreklamo? Ba't hindi nyo sila tawagin? Hindi Ba't sir, ako- sa ganyan kasi sir, kinakalat mo kasi dyan sir sa baba. Hindi ko kinakain. Eh, saan ko ilalagay ito? Sa sasakyan? Hindi naman pwede, hindi naman namin sinabi na sa sasakyan sir. Sinabi niya ilagay ko lang sa sasakyan. Ang pwede lang namin sir, ganyan, pwede namin nila tatawagin yun, pero hindi ganyan kakalat sir, kasi nasa baba kasi nilagay nyo sir eh. Isang ko ba yung ilalagay? Pwede nyo naman ibalot sir, kung may plastic kayo. Wala nga akong plastic. O bigyan nyo ng plastic. Sabi ko nga, itawagin na yung Bigyan mo guard. ng plastic. Tawagin na yung ano para kunin na ito para habang naglilinis sila. Lagay sa ano. Nagtatrabaho ba kayo sa ibang mga ano? Ano ba kayo? Hindi pa kayo. Huwag lang tayo manigaw sir, kasi Hindi ka. Kasi unreasonable na kayo eh. hindi sir, kasi sa ganyan kasi sir, kinakalat mo yan yung Hindi basura. kinakalat ko pa yung nakaganito na nga dito oh. Ano pang kinakalat ko dito? Saka sa lahat ng ano sir, wala po kaming nakikitang ganyan po Sandali muna. Nakikita niyo ba ang nangyari? Nasumukan na nga, ganyan, ganito ang nangyari. Hindi naman ito, this is an extraordinary situation na kailangan ng tulong niyo actually. Kayo dapat ang tumulong. Ganyan pa kayo. Kayo pa ang... Itama niyo sa opisina! Sige po sir, sa opisina Tama lang po nyo na! kami pa. Sige po, Tayo. mamaya po 8:30. Ngayon! Ngayon na! Hindi na! So eto na naman mga kuwela. May isa na naman viral video ngayon na nakakagigil at nakakairita na naman no? Na isang lalaki na nagtapon ng kanyang basura at sinita ng mga gwardya. Di ko alam kung sa division ba to o condominium o ano pa. Pero kahit ano pang lugar yan, at kahit gaano ka pa kayaman at kung ano ka mang trabahong meron ka at kung ano man milyones na meron ka sa buhay mo o na pag-aari mo,
hindi mo karapatan na magtapon ng basura mo kung saan-saan. At lalong-lalong hindi mo dapat sigaw-sigawan yung gwardiya at utusan na linisin yung sarili mong kalat na iaasa mo dun sa mga janitor na nandun sa lugar na yun. Hindi porket na janitor yung trabaho nila ay utus-utusan mo lang ng ganun. Dahoy, huwag kang basura mo yun, ha? Maraming tayo na magkikita minsan sa mga daanan, sa mga bahay, basura ko, linis ko. Kaya ikaw, basura mo, linisin mo. Hindi yung basura mo, ipapalinis mo sa iba. Naturingan na mukhang may pinag-aralan ka naman, pero para bakit ganyan ang pag-uugali mo? Agay, na-high blood mo ako eh. Naglalaba ako doon, napanood ko yung video mo, lintik eh. Eto na naman tayo. Eto na naman. Diba? Kung napapansin nyo guys, mukhang professional, mukhang may pinag-aralan at mukhang may kaya sa buhay yung lalaking nasa video. At yung sumisita sa kanila ay isang gwardiya. Buti pa yung gwardiya, alam niya ang tama't mali. Tama yung ginagawa ng mga gwardiya, walang maling ginawa yung mga gwardiya doon. At dapat mo lang talaga linisin yung kalat mo dahil kalat mo yan, ha? Sinasabi na mukha lang matalino, mukhang professional ng mga tao, pero wala sa hulog yung utak nila. So, minsan nakaka-high blood lang din. Kung halimbawa ako yung nasa lugar ng gwardiya, talagang masasabon ko yun eh. Baka banlawan ko pa. O baka ibabad ko pa sa downy. Makakainis, no? Grabe. Kalat mo, kinalat mo sa iba. Yung basura mo, kinalat mo sa iba. Sa ibang lugar. Tapos gusto mo ibang tao maglinis. Hindi porket janitor o mga tigalinis yung mga yan, aasa mo na yung kalat mo. Uulitin ko, basura mo yan, lilisin mo. Kung sino ka man tao ka, sorry sa mga sinasabi ko sa iyo ngayon, pero lahat ng sinasabi ko dito ay totoo. Hindi porket mayaman kayo, alipustahin nyo yung mga kapwa nyong Pilipino na mahihirap. Na porket janitor at gwardiya lang, sisigaw-sigawan nyo. Hindi porket mga yayamanin na tao kayo, di kotse kayo, may mga gold o may mga mamahaling kayong suot na damit o relo at maganda yung sapatos nyo, mga alpusta na lang kayo ng kapwa nyo Pilipino. Sorry kayo, nandito ako, kaya yari kayo ngayon sa akin. So talaga wala na sa wisyo itong mga to, no? Alam mo yun, yung kagalang-galang naman yung itsura, kagalang-galang yung pananamit, pero wala sa ayos yung pag-uugali. Kaya kadalasan tutusin ang dapat talagang ang unang solusyonan ng gobyerno yung patinuin yung mga ganitong mga tao. Kasi wala na sa ayos, 'di ba? Makita niyo naman mga kuwela, mga kabiyaya. Diba? Mukha kang professional, mukha kang kagalang-galang at mukha kang may pinag-aralan at mamayanan sa bayan ng Pilipino. Bulol pa ako. Pero hindi ka maitutulad sa isang Pilipino kung ganyan ang pag-uugali mo. Dahil lahat ng mga Pilipino, ang pag-uugali ng isang Pilipino ay kinakamanghan ng ibang bansa o talagang bilib na bilib ang ibang bansa sa atin dahil sa kabutihan at kabaitan taglay ng isang Pilipino. Ngayon, kung hindi ka naman Pilipino, kung hap-hap ka, mukha ka naman Chinese na di malaman, na mukha kang autistic, na mukha kang mukha kang special na mas special child pa, ano? Hindi ka karapat dapat dito sa Pilipinas. Dapat doon ka sa Planet Namek, kasama mo sila Tito Piccolo. Kung naman, sama mo yung magkapatid na labador, yun, magsama-sama kayo. Mga-leche kayo. Nakaka-G kayo, nakaka-G. Yung kaloka daw, sabi niya, kaloka. At kung ito naman ay isang member ng LGBT, medyo may pitik yung galawan niya, pero ang dami kong kaibigan ng mga LGBT na hindi ganito ang mga pag-uugali. Sana naman hindi, pero parang may pitik siya, no? Kita niyo ba? Tayo nako po ang mga kapwa natin Pilipino. Minsan wala na sa ayos. Minsan sobra-sobra na yung pag-uugali. Alam mo yung tipong huwag lang mapahiya, i-push lang yung kanilang kamalian. Papaalala ko ulit sa'yo kung sino ka man. Lahat ng mapuntahan mo dito sa Pilipinas, hindi mo pwedeng tapunan ng basura. At kung may dapat mang linisin na basura, ikaw yun. Time.